Hello guys, ayan, samahan nyo na naman ako maggala dito malapit sa may PEPCO Store dito sa amin na para siyang DIY. Pupunta ako doon kahit na napakalamig. O diba, lakas loob, nakatsinelas lang papunta doon. Tignan nga natin saan ang tibay ng paa ko. It's night time now, so I am going to the mall, not mall, like DIY na malapit dito. You call it PEPCO. Hindi inalintana ang lamig, pero malamig. Bahala malamig, basta lalabas. So, samahan niyo ako guys. So parang mali ata yung decision ko na lumabas ng gabi kasi malamig. Malamig pala. So let's go. Kahit malamig. Tayo didaan sa field na ito kasi dito sa ulo ko yung daan. When I am here, I know the way. So yun naman siguro nakakatakot na dumaan dito, siguro kikidnap sa akin. Ang dilim nila. So dark. Dito na ulit tayo sa mga bahay-bahay dito. Yes. Sobrang lamig. It's so cold. My hands are freezing. But it's fine. Hey. Okay, I'm here now in PEPCO. So that's it guys. Goodbye.